神様に大きな拍手をしましょう。 Hallelujah. Jesus Christ, the living hope. Sabi mo Amen. sa katabi mo, ang pag-asa mo si Kristo. あなたにはイエス様が希望ですと隣に言ってください。 Amen. Jesus never fails. 神様は一切見捨てません。 Purihin ang Panginoon. Sino pong masaya? Narito siya ngayon sa bahay ng Panginoon. Amen。この日、神の宮に行って楽しんでいる Praise 方はい God. ま Sabi す mo sa か？ katabi mo, masaya ako't nakita kita ngayong 隣に araw 言い na ましょう。 ito. この日、あなたに出会えて私は幸いです。 Amen. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang matutulog. 隣に言ってください。寝ないでください。 Huwag kang magpapaistorbo. そして他の人に邪魔されないでください。 Makinig ka. 聞いてください。 May sasabihin sa'yo ang Diyos. 神様が私たちに語ってくれます。 Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Amen。 Hallelujah. 神様に大きな拍手をしましょう。 Praise the Lord. Salamat sa Panginoon sapagat ang Diyos ay mabuti. なぜなら神は本 Amen。当に良いから。 Ang alam ko po sa puso ko, lagi kong sinasabi, いつも私の心に言っているのは、 kahit hindi maganda ang paligid, どんなに周りが良くない状況でも、 kahit hindi maganda ang pakiramdam, どんなに and もしくは自分の健康面が良くなかっ kahit たとして minsan も、 hindi maganda ang sitwasyon, もしくは状況が良くなかったとしても、 ang alam ko, 私が知っているのは、 ang Diyos ay mabuti. 神は良いです。 Amen? アーメン。 No. Palakasin natin ang ating mga spirito ngayong umaga. この日、私たちの霊的な、人生を強めましょう。 Mag-expect tayo sa Panginoon na meron siyang gagawin sa ating buhay. 私たちの人生に神がしてくれることを期待してください。 Huwag kang pumayag na uuwi ka na wala kang nakuha. あなたは何も得られなかった状態で帰らないでください。 na Sharon. あなたは何ももらえなかった状態で帰らないでください。 Wala kang na-take out. もしくはあなたは Tama ba? 何も持ち帰らずに帰らないでください。 ngayong araw na ito, pag uwi mo, meron kang take out galing sa Diyos. アメン。私たちはこの日帰るとき何かを持ち帰った状態で帰りましょう。 Amen? アメンですか？ Papasok kang malungkot, uuwi kang masaya. あなたは、悲しんだ状態で入るけど楽しんだ状態であなたは Papasok ka sa 帰ります。 church, discouraged ka. あなたは教会に入る状態、入ったとき Amen? 落ち込んでいるけど、 Uuwi kang, wow, encouraged na encouraged. でもあなたは帰るときは励まされます。 Amen? Masayang あ masaya. なたは楽しんだ状態で帰ります。 Amen? Sapagat ang Diyos ay laging may nakalaan para sa'yo. なぜなら神はいつもあなたのために Minsan 用意し pa, てくれている。 halabitin mo yung kanan at kaliwa mo. 右左の人に Sabihin mo may nakalaan ang Diyos 言ってく para ださい sa'yo. あなたのために神は何かを用意してくれている。 Amen. Sa Diyos tayo aasa. だ Hallelujah! から私たちは神に Praise 期 the 待し Lord. ましょう。 Sige po, let us open our Bible in Philippians 聖書を開いてください。ピリピの chapter 3 verses 10 to 11. 第3節、第3章の第10から第11節を読みたいと思います。 Okay, sabi dito, basahin po natin sa inyong mga Biblia. どうぞ皆さんの、Babasahin po 聖書 natin で siya sa 読んでください。 NLT version, no? NLT バージョンで読みたいと思います。 Sabi dito, I want to know Christ and experience the mighty power that raised Him from the dead. Hallelujah. I want to suffer with Him. Amen? Sharing in His death so that one way or another, I will experience the resurrection from the dead. Wow, palakpakan natin ang 神様に大 Panginoon. きな拍手をお願いします。 Praise the Lord. No? Let us pray. お祈りをしたいと思いま Panginoon, す。 salamat po sa araw na ito. 主よこの日に感謝します。 Lagi kami nagpapasalamat sa kabutihan mo sa buhay namin. いつも私たちはあなたの良さに感謝をしたいと思います。 Salamat po sa pagkakataon, kalayaan, na kami po'y pumunta sa iyong tahanan sa araw na ito. そしてこの日、私たちにこういった機会、私たちがあなたの宮に来られたことに感謝をします。 Pangunahan mo po, Panginoon, ang iyong salita. どうかあなたの御言葉をあなたが導いてください。 Malaya kang kumilos sa aming kalagitnaan. どうか自由に真ん中に動いてください。 Magpahayag ka, Panginoon, sa mga anak mo na narito. ここにいる人々に
どうか語ってください。 At balutan mo ng banal mong dugo ang lugaring ito, Lord God. そしてどうかあなたの聖なる血潮でこの場所を包ん At でください。 huwag maagaw ng kaaway ang mga salita na para sa amin, Panginoon. 主よ、私たちのためにある御言葉が敵に奪われないように、 Na aming ikalalakas at ikalalaya, Panginoon. 私たちを強める、そして私たちを解放するその御言葉は、 Sapagat ikaw ang Diyos na tapat na tumawag sa amin. なぜならあなたが私たちを呼んでくれた忠実na神だから。 Ikaw ang Diyos na tapat na pumili sa amin, 私たち Panginoon. を選んでくれた忠実な神だから。 Kaya naman kami nakakatayo. だからこそ私たちは立てます。 Kaya kami naglilingkod. 私たちはあなたに使われています。 Kaya kami pumupunta sa gawain mo. あなたの見つかりに私たち Dahil は使 sa われ iyong ています。 katapatan sa amin. なぜならあなたが私たちに忠実だからです。 Marami pong salamat sa iyo. あなたに感謝をしましょう。 Purihin ang dakila mong pangalan あなたの聖なる名前をたたえられ sa ますよ aming うに。 kalagitnaan 私たちの真ん中に。 at sa bawat isang naririto. そして一人一人に。 Wala pong makaistorbo sa amin. 私たちを邪魔し Wala ない pong ように。 gawa ng kaaway ang magtagumpay, Panginoon. 悪魔の行いがありませんように。 Samahan kami ng libo-libo mong anghel あなたの何千 at 人 higit sa lahat ng iyong の天 presensya. 使も特にあなたの臨在とともに Salamat po 感謝をします。 sa pangalan ni Kristo イエス・キリ Jesus. スト様の名前で Amen and Amen and amen. Palakpakan amen. natin ang Panginoon. 神様に大きな拍手をお願いし Hallelujah. ます。 Praise God. Napakaganda po ng salitang ito na sinulat ni Apostol Pablo. 私たちの使徒パウロがこれを書いたとき、 Ang sabi niya rito, yung maranasan si Kristo sa kanyang buhay. ここで言われているのは自分の人生にイエス・キリスト様を経験することです。 Alam niyo po, hindi lang makilala si Kristo. 知ってますか？ただイエス・キリスト様を知るだけでは終わりません Kung。hindi higit sa lahat, それ以上に maranasan mo siya. 経験することです。 Maraming tao, 多くの人々は kahit mga Kristiyano na, 特にクリスチャンの方々もそうで yes, す。 they know God. 確かに Kaya 神を ka 知 nga ってい nandito る。 because kilala mo siya eh. だからここにいるじゃないですか。皆さん神を知っているから。 But they でも never experience 経験 the は presence of God. 神の経験をしたことがない。 Alam niyo bang mahalagang maranasan mo siya? 知ってますか？それを経験するのが一番大事なんだってこと。 Hindi lang po makilala. ただ知るだけではない。 Because when you know Him, it's just only informational. なぜならもっと彼を知るために Impormasyon, あなたの中に彼を知る Knowledge 知識、知恵が生まれる。 kaalaman. 知れること。 That is theoretically. No? それは、 Ano lang yon? Teorya. それは自分が経験することです。 But the most important is, when you Demo. know Him, you need to experience Him also. でもそれ以上にもっと Amen. 重要なのは彼を知ってそして彼を経験することです。 Yung maranasan mo siya 彼を経験 is す a ること。 direct tawag dito, encounter 直 with the Lord. 接的に自分が経験すること。 Because Bible is stress, informational, and also transformational. もちろん聖書は Amen. 私たちが知るためにあるものです。でもこれは神を経験するために私たちをお手伝いしてくれるものでもあります。 So that's why, kahit ilang taon na nagsisimba, だから何年教会に通っていたとしても、 ilang taon nang papunta-punta sa church, もしくは何十回何百回教会に行ったとしても、 nagwo-wonder tayo sometimes, bakit parang wala namang nagbago? でもいきなりある日なんか一個も変わってないよねっていうも 1のがあ year りま na, す。 2 years, 3 years, 1年、2年、3年いる。 7 years. 7 Wow, my 年、 gosh. 8年いる。 Di ba? No? Huwag niyo pong ma-misinterpret na, siyempre, we come to church to know Jesus, of course. もちろん no? 勘違いしないでください。私たちが教会に来る理由は神を知れるた Ang めに。 gusto ko pong i-emphasize, not only to know Him. 私が言いたいのは、 Amen. ただ知るだけで終わらないでくださいってことです。 Not only to, magkaroon ka lang ng information about Him. 自分が知識を得るために
この、教会に通っているだけで終わらないで Not ください。 only knowledge. ただ知恵だけで終わらないように。 Tama ba? アーメンですか？ But more important is それ以上に重要なのは、 than to know Him 彼を知った上に、 is to have experience on Him. 彼との経験があるっていうことなんです。 When they say Jesus is the healer, イエス様は癒し主。 He healed. Nagpapagaling siya. 彼は人を癒してくれる。 How will you say that He is a healer kung hindi mo naman naranasan na pagalingin ka ng Diyos? あなたはどうやって彼が癒し主だって言えるんですか？経験したこともないのに。Si Lord nagpapatawad. イエス様は、神は許してくれる。 How will you say it na nagpapatawad si God pero you never experience でも、ど na うやって pinatawad 神 ka が ni Lord? 許してくれるって言えるんですか？許しをあなたは経験したこともないのに。 Tama ba mga kapatid? 皆 That's さん、アー why メンですか？だからこそ、 walang changes sa buhay. There is 人生 no に change. 人生に変化がないんです。 Because you never experience Him in your life. 私たちの人生に彼を一回も経験したことがないから。 Amen? So not only to know Him, but to have experience on Him. だからこそ、ただ彼を知るんではなくて、彼を経験しなければいけません Tindi。nga ni Pablo, sabi niya, hanggang sa kanyang pagkabuhay, hanggang sa kanyang kamatayan. パウロはここにも言われました Kailangan よね。 maranasan ko siya. 私が復活して、そして死ぬ前までも、私は彼を経験しなければいけないって。 Sino naghahangad nun? それを探している方はいますか？ Hallelujah. アーメン。 Pagka ganun, may pagbabago. それがあるんだったら変化があるんです。 Kaya minsan nagtataka tayo, ang tagal-tagal na nating dumadalo, ang tagal-tagal na natin nagsisimba. だから私たちは、あれってなるんですよ。私たちは何十年ももしくは何年も教会にいるのに。 Bakit minsan sa church lang tayo mabait? なぜ私たちは教会の中だけで優しいんですか？ Bakit minsan sa church lang tayo masipag? なぜ教会の中だけ私たちは働き者なんですか？ Hello? アーメン Bakit です minsan か？ sa church lang tayo mapagbigay? なぜ教会の中で私たちは与えるんですか？ Pero pagdating sa labas, sa pamilya natin, madamot tayo, hindi tayo mautusan. でも私たちは家族に行ったら私たちは Bakit sa 決 church 心 lang tayo 私たちは何もやら nagmamahalan? ない。なぜ教会の中だけ Ay, 私 I たちは love 愛 you し with 合う the んで love す of か？ the Lord. I love you, ああ、愛し sister. てるよ Hello. 神の Pero 愛に。 pagdating sa labas, suplada ka. でもあなたは外に行ったらあなたは性格が悪い。 Lahat kaaway mo. あなたは全員が敵、喧嘩してる。 Lahat kagalit mo, lahat inis sa'yo. あなたにいつもみんなムカついてる。 Why? なぜ？ Pero sabi mo, Kristiyano ka. でもあなたはクリスチャンっていう。 Meron ka pang ganito. Kung di lang ako Kristiyano, binanatan ko na yan eh. こういうことはありますよ Eh ね di, wag。mo nang 私がク sabihin, リスチャンだった Kristiyano ら ka, 絶対 banatan mo na. 絶対彼に倍返しするって。クリス Di チャン lang じゃ ako なかったら Kristiyano, inaway ko na yan eh. クリスチャンじゃなかったら私はあ Pinagmalaki な mo た pa, あの tapos 人と喧嘩した magsasabi ka ng, di lang ako Kristiyano, inaway ko na yan eh. あなたはそれをことを大きくしてそしてあなたはそうやって変なこと言う Kaya minsan nagtataka tayo. Tagal-tagal na natin. No, how many years na? 10 years na yung iba. Pero walang nagbago. だから私 Walang たちは na-add. なんでだろうって思う時がある変化がない Amen? Ayaw natin yun. Sabi mo sa katabi mo, ayoko nun. それを私たちは嫌ですよ Eh, ね ang Diyos naman po hindi nagkulang. でも神は足りなくなってませ Ang ん Diyos naman po laging tagumpay sa ating buhay. いつも彼は私たちの人生に勝利してる Amen? Ang Amen Diyosですか? naman ay laging sabi niya, I never fail. そして私は失敗したことがないと神は言う Tinanggap naman tayo ni Lord kahit sino tayo. どんな状況どんな私たちであったとしても神は Kahit 私 hindi たちを tayo 受け入れた katanggap-tanggap ng tao, tinanggap tayo ng Diyos. 人に受け入れられたこともないのに神は私たちを受け入れてくれた At minahal ka ng Panginoon. そして神は私たちを愛してくれた Amen? アーメンですか So you need to have experience God. だから私たちは神を経験しな At ければ alam いけ niyo な ba い yung experience na yan, not only one time. その経験は1回だけではないですよ Praise the Lord, born again na ako. ああ神様感謝します私はもう変え Nakatin ら na ako れ ng た church. Grabe も yung う iyak 教 ko. 会を見えた私はそこで泣いた Amen.
Na-experience ko na si Jesus. 私はイエス様を Yung 経験した。 pagmamahal niya. 神の愛を経験した。 Hindi lang po nagtatapos doon. でもそれだけでは終わりません。 Amen? Hindi lang nagtatapos doon. それ Kaya だけでは hanggang 終わり ngayon ま buhay せん ka。pa, oh. だからあなたは今でも生きている Buhay じゃな ka いですか pa. 。Di ba? Buhay pa tayo. 私たちは全員生きている。 Kasi we need to experience Jesus every day of our life. だから毎日、毎秒、 Yes 毎 po, 分、 totoo po 私たちは yun. 神を経験しなければいけないんです。 Why? なぜ Mahirap na po ang kalagayan natin ngayon. 今この状況、私 Sino たちがいる時代 nakakadama は na ang hirap-hirap na po ng mundo ngayon? 私たちのこの時代は良くない状況なんです。それを経験している方はいますか You feel in your spirit, talagang sinusuppress po tayo ng kaaway. 私たちのこの魂、霊が攻撃されている Remember, ん we で have す。 enemies. すべてどこにいたと We しても are 敵がいる not。in a paradise. We are not in the garden of roses. 私 in a bed 私たち of は roses. 花畑の場所にはいない。 We are on a battleship. 私たちは戦場にいるんです。 We are on the battlefield. 戦場の中にいるんです。 Amen. アーメンですか No. Ang hirap po ngayon, sinusuppress ng kaaway ang mga anak niya. 今この時代は神の子たちは Especially ang mga lingkod 多 niya, く攻 ang mga 撃されてい leaders ます。 niya, ang mga 特に pastors リーダ niya. ー、牧師、神に使われている人々は Talagang pag tinignan niyo po ang mundo ngayon, wala na po, pabulusok na. この世を本当に見ると、もう本当にこの世は落ちてます。 Distraction na po to, maruruin na po lahat. 本当に周りが Masisira po ang lahat. 破壊し始めています。 Nakita niyo pataas ng pataas ang bilihin. 見てください。物価もすごく高くなっている。 Ang yen po pabagsak ng pabagsak. もしくは円安がすごく進んでいる。 Ang trabaho, pahirap po ng pahirap, hindi naman tumataas ang sweldo. 仕事ももっと大変になっている。給料も上がらないし。 At saka pabilis na ng pabilis ang panahon. そして時間もものすごく早い。 Napansin niyo po? それを今 You 経験 need してい to る be 方いますか observant. Kaya nga sabi na Bible, stay awake. だからあなたは起き Be 続けなさい。 observe. あなたは見張りなさいと神は言っ Mag-observe ている。 kayo. 見張る必要 Nung があるんで last す。 year, mabilis na. 去年は早かった。 O ngayon, December na. でも今もうすでに12月です Parang よ。 kailan lang tayo nag-celebrate ng Christmas last year. 去年のクリスマス、なんか本当に近いようで Did you observe that? 思いますよね。 Lahat ng yan. That's why we need なぜかというと私たち we は need 必 to 要なんです。 rush 私たちは走らなければい to けない。 experience 急がなければいけない。 more Jesus もっと in our イエ life. ス様を私たちの人生に経験するために。 Maraming umiistorbo sa atin. 多くの人々は私たちを邪魔しようとしてます。 Maraming jama. 多くの邪魔がある。 Maraming nagtatanggal ng focus natin sa Panginoon. 私たちの集中を取っている多くの邪魔がい Marami っぱい po. 多 Kaya いです、それ wag は。 po tayong masyadong magpa-apekto. だから影響されすぎないでください。 Sabi ko nga, we need to live Jesus every day. だからいつも神に、イエス様に Yes 従わなければいけないんです。 And piliin natin si Jesus araw-araw. いつも神を選ぶ、イエス様を選ぶことをし Alabitin て mo く yung ださい。 katabi mo, piliin mo ang Diyos araw-araw. 隣に行ってください。毎日神を選びなさい。 Ano yung pastora, piliin ang Diyos araw-araw? 何ですか、牧さん。イエス様を毎日選ぶ。 Nandito tayo sa magulong mundong ito. We 私た need ちは to この choose Jesus. 良くない状況にいる。 Pagising mo, isipin mo kagad ang Diyos. 私たちが起きた瞬間、イエス様を考えましょう。 Huwag mong iisipin yung babayaran mo. あなたが払うものを考えないでください。 Huwag mo iisipin yung mga due date. 支払い日を考えないでください。 Nakakasira po yun ng spirito. 霊を破壊する一つの理由です、それは。 Isipin mo kagad si Jesus. イエス様をすぐ考えてください。 Pagising mo ng pagdilat ng mata mo, Lord, salamat sa umagang ito. あなたが起きた瞬間、あなたの目が覚めた瞬間、神様、感謝をします、この Lagi 日 mo に。 siyang pipiliin. 毎日彼を Sa trabaho 選んでください。あなたの Ano 仕 man ang 事、 ginagawa mo, 何をしていたと saan して ka も、 man naroroon, どこにいたとしても、 piliin mo lagi ang Diyos 神を選びなさい。 para wag kang malayo sa Kanya.
あなたが彼に離れないように。 Amen. Amenですか? Magagalit ka na lang, huwag kang magagalit. あなたは怒る必要があっ Magbibitaw たけ ka ど na lang ng masamang salita, huwag ka na 怒らないで magbibitaw く ng ださ masamang い。 salita. もしくは良くない言葉が出るかもしれない。 Piliin mo ang Diyos. どうぞその時も神を選んでください。 Amen. Nowadays, we need to experience Jesus daily in our life. 私たちは毎日神を経験する必要があるんです。牧師さんどうすればいいんですか？ Come to the Lord with all your heart. 心を尽くして神に近づいてくださ Not い。 only with your lips. ただあなたの口元だけで近づくのではない。 Amen. Not only with your lips. あなたの口元で近づくのではな Maraming い。 tao magaling magpuri, 多くの人はmagaling magsalita, 喋るのがうまい。 pero malayo ang puso. でも心は遠い。 Sabi ng Isaiah 29:13, イザヤ書の29の13。 sabi niya, and so the Lord says, these people say they are mine. They honor me with their lips, but their hearts are far from me. And their worship of me is nothing but man-made rules learned by rote. 主は言われた。この民は口を持って私に近づき、 Amen. Lalo na po, pagka nakasanayan na nating nagsisimba, nakasanayan na natin ang pumunta ng church, 特に私たちは教会に行っているのが慣れてしまったら、 madali pong magpanggap 私たちは na ikaw ay puspos. 振りをするの Madaling が magpanggap 簡単。 na ikaw ay hako porsyentong Kristiyano. あなたは 100% クリスチャンだっていう振りが簡単です。 Pero ang Diyos hindi natin madadaya. でも神を騙すことはできません。 Amen? Amen. Gusto nating maranasan si Kristo araw-araw sa buhay natin. 毎日 Come to God 私た with ち all は your heart, not only with your lips. 毎日私たちは神を経験したい。だからこそ私たちは口元で近づくんではなくて心を尽くして近づくんです。 Lumapit ka na kasama ang iyong puso. あなたは心 Hindi を持っ lamang て近づ bukang くんで bibig す。 mo. あなたの口 Bukang 元で bibig. 口だけではない。 Hello. Di ba pagka bukang bibig lang malayo sa puso? 口だけで言ったら心 Amen? は離れ Kasi てますよ nasanay ね。 na eh. なんでかっていうと慣れたから、 Natutunan niya eh. 学んだから。 Ang mahalaga po, you come to the Lord with all your heart. 重要なのは心を尽くして神に近づくことです。 Yung mga bagay na hindi galing sa puso, tingnan nyo hindi maganda ang dating. 心からやっていないものっ When てす you're ごい見に working くい not ですよ with all ね。 your heart, di ba? Pagod na pagod ka, 私たちは irita ka, すごく疲れている、い kundi つ lang も sa 急いで sweldo, い hindi る、 ka papasok, ayaw na ayaw mo yung mga kasama mo. その仕事の人場が嫌だったら仕事には行かない。 Hello? アメンですか？ Tama po ba? アメンですか？ Buhay pa po kayo? 皆さんまだ生きてますか？ Amen? So make sure when you come to God, だから確実に come to Him with all your heart. 神に近づくときは心を尽くして近づいてください。 When you worship, when you come to church, あなたは礼拝するとき、教 make 会に行くと sure き、 that you come to the church with all your heart. 確実にあなたは心を尽くして神に近づいていますように。 Aaten po ako, hanapin ako ni Pastora Min eh. 私は教会に行く。だって牧師さんが私がいないと探すから。 Hindi po pwedeng wala ako kasi leader ako. 私リーダーだから行かなきゃいけないんですよ。 Hello? アメンですか？ Shoga na yun na. Eh di しょうがない。 magsimba. だから教会に行く。 Diba? そうですよね。 Wala po akong choice eh. Dito na dati- talaga ako. Di magsisimba. 選択肢ないじゃないですか。教会行く Wow, しかないじゃないです puso か。 ah. わあ、すごいですね。心からですか、それは。 Hello? アメンですか？ Shoga na po kasi leader ako sa Asumino. しょうがないです。私は Leader 安 ako 曇野のリーダー sa なんで。 Matsumoto. 松本のリーダーなんで。 Wala pong magagawa. Kaya kailangan nandun ako. Pag hindi po ako pumunta, lagot ako kay Pastora Min. ね、しょうがないですよ。 Kay だっ Pastor て、 Marlon, sisermonan po ako 行かな nun. かったら代表牧師に怒られるもん。 Pusong-puso, di ba? 心ですよね。 Wala pong magagawa. Maglalampaso po ako kasi obligasyon ko na yun. Wala しょうが pong ないで mangyayari. すよ。私仕事してるからそこで。 Kainis nga eh. ムカつくわ。 Utos nga ng utos.
Wow, 命令ばっかり man. だし。 Pusong-puso, di ba? 心ですよね。 Huwag nyo na lang gawin. どうぞそうしないでください。 Kasi そうならないよう iminay. に。なぜかっていうと意味ないから。 Iminay po, wasting time. 意味がない時間が無駄。 Hindi naman matutuwa si Lord. そして神は喜ばない。 Eh bakit ka ba nandito? Di ba it's all about Jesus? なぜここにあなたはいるんですか？ Dahil sa 神の Diyos. ためですよね。神のおかげなんですよ。 Dahil sa Panginoon, nung unang in-invite ka, oo, dahil sa friend. 確かにあなたは第一、初めて教会 Dahil に来た close 時、 kayo. もちろん Pero kung 友 isang 達 taong ka na, が dalawang 誘って taong く ka れ na たから dahil 来 pa た rin よ sa ね。 kaibigan mo, でもそれ以上知っ tatlong て taong 今 ka でも na, kaya ka umaattend dahil pa rin sa kanya, 人のためにあなたは来ているんだったら eh, malaking kalokohan na yan, kapatid. もうそれはおかしいです。大きな間違いです。 Amen? アーメン So ですか？ come to the Lord with all your heart. だから心を尽くして神に近づく。 Kahit anong ginagawa mo, 何をあなたはしたとしても、 kung wala sa puso mo, wag mo nang gawin. もし心からじゃないんで Kung あれば、 nagbibigay ka't Yan na napipilitan katides. ka lang, あなたはこれを尽くして与えていないんであれば、 kasi may sobre ang mga manggagawa, だってワーカーの人たちは封筒が Patay tayo dyan. 渡してきたから nakakahiya, di ba? 恥ずかしいですよ Dapat ね。 hindi na tayo ginaganon. もうそれをされないようにしてください。 Dapat hindi na nilalagay yung sobre sa yung sobre may pangalan nyo. Dapat hindi na eh. うん、も Pero う bakit ginagawa? なぜそれをしているんですか？ Kasi pag walang ganon, hindi tayo naghahandog ng kusang loob. おそらく私たちは Hindi ka 自分の心 nag-iika から po 私たちは捧げていな ng いと思い kusang ます。 loob mo. なぜ名前とか私たちはその封筒が必要な Nagnanakaw んですか？ ka. 私たちは与えなかったら盗んでいるんです。 Kinukupitan mo si Lord. 私たちは神を取っているんです。 Hindi mo naman kinukupitan ng church eh. あなたは教 Kala 会か nyo ら取ってません。 kinukupitan nyo ang church? No! いや違います。 Kala nyo nadadaya nyo ang mga lingkod ng Diyos? No! 私たちあなたは神を使われている人たちを騙せていると思い Sino ます ang か？ kinukupitan mo at 違い dinadaya ます。 mo? そうではないです。 Ang Diyos at 私 ang たち sarili は mo. 教会ではなくて神に取っているんで Si す。 God. 神です。 Mananagot ka sa Diyos. Hindi ka mananagot sa mga lingkod ng Diyos. 私たちは人に何かをやられるんではなくて神に私たちは結果が伴うんです。 Amen. アーメンですか？ So make sure だから確実 when に you come to God, 神に近づくと come きは with all your heart. 心を尽くして近づいてください。 Whether you come to church, 教 kahit 会 may に来るとき、 nakakakita, walang nakakakita sa'yo, gumawa ka. あなたは誰にも見られていなくても見られたとしても神のためにやりなさい。 May nakakakita o wala, hindi mo na kailangan mag-video pa. あなたは Naglalampaso ka. あなたはビデオする必要ない。私これやってるんですよ。掃除してるんですよ。もうビデオに撮る必要はないんです。ライブ配信する Kasi 必要はない kahit di。ka mag-video, naka-video ka sa langit, oh. なぜかっていうとあなたはライブ配信しなくても神様を見ています。 Okay naman yun kung nagre-reels ka. リールも作っているpwede na rin 人もいますよね。 Dagdag ano din yun, は dagdag い、まあ content. まあ多分足しだと思います。 Kung nagre-reels ka, okay lang yun, dagdag content. まあリールやっている方はどうぞやってください。ご自由に。 Amen? Make sure that you do it with all your heart. でも確実に神 Anything に you やったことは自分が心からできた Do こと it with all your heart. すべてやることは心からやった。 Bumati ka ng kapatid, do it with all your あ heart. なたは自分の兄弟に挨拶した心から尽くして Tumulong ください。 ka, do it with all your heart. お手伝い助けたんだったら心から尽くしてくださ Kasi い bakit?。なぜかっていうと Pag galing sa puso, 心からやっ hindi たんだ ka ったら maghahanap ng kapalit. あなたは見返りを探しません。 Tama? Pag Ate, mas galing ka? sa puso, hindi ka maghahanap ng Ko- kapalit. 心からしたんであればあなたは見返りを探しません。 Amen? 合ってますか？ Pero kung hindi galing sa puso, でも心からやっていないんであれば maghahanap ka ng kapalit. あなたはすぐに見返りを探します。
Pero kung ginawa mo mula sa puso, でも心からやったんだったら、 kaya napasalamatan ka, あなたは kaya 感謝されて、 hindi ka napansin, 感謝されなくても、感謝されても na-ignore、ka, あなたは無視されても、 wala lang sa'yo yun. あなたは何も Hindi ka 思いません。 magdadamdam. あな Kasi たは ginawa 感 mo 情 yun 的にはな mula りま sa せん。 iyong puso. なぜからあなたは心からしたから、 Amen? Sinabi mo yun mula sa iyong puso. 自分の口、心からしたから。 Ayaw ng Diyos ng plastic. あー、Amen. 猫かぶりな Sabi 人 mo sa 間を katabi 神 mo, は ayaw 嫌 ni がっ Lord て ng います。 plastic. 猫かぶっている人は神は嫌がってい Gusto ま ng す。 Diyos, homono. 本物の人が神は Sabi ni 求めてい Pastor ます。 Yusuke, gold daw. 金、 Amen. No. Pagka plastic, hindi tumatagal sa Diyos. 猫かぶりな方は神に長くはいられません。 Sapagkat ang Diyos po ay Diyos ng transparency. なぜなら神はそれを映す神でもあり Pagka ます。 plastic tayo, hindi tayo tatagal sa presence ni Lord. おそらく猫かぶりの人は神の臨在の中に Kailangan 長くいられません。 Pure. 純 Amen. 粋、 Homono. Homono. Lahat ng ginagawa mo. Hallelujah. Did you get it? それを理解した方はいますか？神様に大きな拍手を。 Amen. So alam kong alam nyo to. Pero 皆さんが知っていることを私も知っていま nagre-remind す po。ako. 皆さんにこれを思い出させているだけで Sapagkat ang す。 tao po yung makakalimutin. なぜかというと人々 Lalo na は pag 忘れん narami 坊だか tayong ら。 nararanasan na mga sirkumstansya sa buhay natin. 特に多くの試練を抱えているときは忘れてしまいます。 Lalo na pag nasasaktan tayo, 特にあなたが傷ついたのなら nakakalimot tayo. 私たちは忘れます。 Amen? アメンで Praise す the か？ Lord. So sabihin mo, mula ngayon, なので隣に行ってください。この日から gagawa ka galing sa puso. 心から神に Pag やるこ napipilitan と ka,。あなたは、無理、Huwag mo nang gawin. 無理やりにやっているんだったらもうやめてください。 Amen? アーメンですか？ Kailangan anything that we do is from our heart. すべて Kasi のことは maganda ang resulta 心から。 ng mula sa puso. なぜかというと結果は良いからです。 Amen? アーメン Praise で the すか？ Lord. Hallelujah. ハレルヤ。 Palakpakan nga natin minsan pa si God. 神様に大きな拍手をお願いします。 Sometimes it takes commitment to experience the Lord. たまに私たちは、 Amen? 経験を It する takes ために commitment. 自分から契約を結ばなければいけません。 Sabi po ng 1 Timothy, 第一テモテ、 Psalms 37 verse 4, すいません。 verse 5. 詩編の37の5。 Psalms 37:5. Commit everything you do to the Lord. Trust Him and He will help you. あなたの道を主に委ねよ。主に信頼せよ。主はそれを成し遂げる。 Hindi mo na may experience si Lord na wala kang commitment eh. 当たり前にたま私たちは委ねなければ神を経験することはできません。 Kailangan nakakommit ka. 私たちは神に Amen. 誓いがなければいけない。 Pagka committed, available lagi yan. 誓いがある方はいつも、 Meron はい kang、availability いつ to も commit to the Lord, So- to know Him. その人には時間がある。神を知れるための時間。 Amen? So Amen without ですか？ commitment, you will never experience the Lord. もちろん神に誓いがなければ神を経験す O ること pag はできな Sunday い。na lang eh. じゃあ diba? 日曜日を例え O ま di しょう。 kaya discipleship, pag hindi ka nag-commit, you never experience God. もしくは弟子作り。私たちは行くことを私たちは神に誓わなければ神を経験することはできません。 So commitment. なので誓い、 Ano commitment sa Tagalog? 委ねる。タガログ語では何て言いますかそれは。 Nakakommit ka na. Amen? Yung commitment po, ano yan, whether good or bad. 委ねる。 Your 誓 situation. いっていうことは Because you are committed to God, あなたの状況悪くもしくは良いのは関係ないんです。 wala pong kangki yun. 関係ないです。 Amen. それは。 So it takes commitment to know Him 私た and ちは to 神 experience His presence. 神を知れるために、そして神を経験するためには、 Hindi po pwede yung para kang kabute. Alam niyo po yung kabute? Yung mushroom? Seasonal. しいたけみたいな。 Oo, shiitake mitay. しい Di ba た yung け。 shiitake? しいたけって、 O, kinoko? キノコ。はい。 Oo, basta mushroom. まあ何でもいいですよ、キノコだったら。 Di ba ang mushroom po seasonal ang sulpot nun? キノコって季節じゃないですか。 O, ba't nandito ngayon yan? Oh, Eh, season niya eh. なんでこの人ここにいるの今日。だって彼のシーズンだから。 You
いる時といない時の差がある。 Yung Kinoko commitment mitay. mo na makilala si God eh. Hindi mo nga ma-commit yung sarili mo eh. あなたは自分の誓いを果たせてない How のに、 much more you will experience Him. どうやって彼をもっと経験できるんでしょう So か。 it takes commitment. なので誓い、契約を神に結びましょう。 Amen? アーメンですか。 So praise the Lord. Sino pong gusto mag-commit? 神に Pastora, 委 I ねたい want to 方 know はいま God. すか。 I こ want の to 中で experience the Lord. 神を So 経 from 験したい now から。 on, なのでこの日から今から Amen? Lahat po ng gawain, すべての神の lahat 行 ng い、 Bible study, すべての聖書の勉強会、 lahat ng pwede kong mapag-aralan, 私が勉強できる時間がある gagawin なら ko para po maranasan ko ang Diyos. 私はそこに行きます。経 Pag 験 may でき Bible るため study に。 sa kapitbahay mo o kaibigan mo, 聖書の勉強 o 会 sino があるんであれば、 available, もしくは時間がある方、 come. 来てください。 Pag may revival night, リ come. バイバルナイトがあるんだったら来て Pag くださ may い。 discipleship, come. 弟子作りがあるんだったら Do 来て not ください。 stop. Sabi mo sa katabi mo, それ do をや not めないで stop. ください。隣に言ってください。やめないでください Hindi。porket pastor ka na at leader ka na, ay hinto na po ako. あなたは牧師さんになった、リーダーになったからといってそれをやめる。そんなことは Kasi しないで pastor くだ na さい。po ako eh. だって私 No. 牧師さんだから。 Di ba lagi yung naririnig sa mga pastor natin? いつも If 私 you たちの代 stop 表牧師は言ってい learning, ますよね。 you will start dying. あなたは学ぶのをやめてしまったら、あなたは Kaya 死にます。 ang pag-aaral sa Diyos, hindi po natatapos. だから神に学ぶことは終わりません。 Akala mo minsan malagong-malago ka na. たまにあなたは Akala mo lang yun. すごく成長したと思っていますけど、それは勘違いです。あなた Hanggat humihinga ka pa, あなたは息している hanggat 限り、 buhay ka pa't narito ka pa sa mundong ito, あなたはここにいて世の中で生きている限り、 meron pang idaragdag sa'yo ang Diyos. あなたはまだ神はあなたに何かを足せるんです。 Minsan kasi akala natin malagong-malago na tayo, no? たまに私たち Dahil は sa araw-araw tayong naririto sa 毎日 church. 教会にいるせいで、私は Pero pag すごく成 inatake 長 ka したっ pala て勘違いしてい ng ます。 pagsubok でも試練の中に行った時、 na mas higit sa pananampalataya mo, あなたの信仰をその問題が超えちゃったら doon mo、pala makikita, wala pa pala. あ、まだ私ってまだまだなって思います。 Amen! アーメンですか。 Kaya we never stop learning. だから学ぶのをやめないでくださ Masipag い。 po yung mga pastor natin, di ba? 私たちの牧師さんもそうですよね。すごく働き者です。 Masipag magturo. May Merkules, O, may share mo. Sabado. Di ba? 月曜日、土曜日、 May Doyobi pa. 4 Apat. No, sa loob ng isang linggo, 4 na うん beses. 週に4回。 Ganyan din po kami sa Pilipinas no 私たちも araw. フィリピンの時もそうでした。 Halos tumira na ako sa bahay ni Bishop. 私も自分のビショップ、牧師の家に住みましたよ。 Pinalayas na ako ng tatay ko. Doon ka na kay Bishop tumira. 私の父親に Kasi 家 mas に追い出 maano さ pa れ si ました。 Bishop sa akin. うん、もうビショップの家に行きなさいって。 Dahil sa gustong matuto. 私は学びたかったから。 Hindi ko naman sinabing tumira kayo sa White House. ホワイトハウス、牧師の家に住むって言わない At sa old house 言ってませんよ、も Ang ちろ ibig ん。 kong sabihin, let us commit to the Lord to learn more about Him. 言っているのは、神を Amen. もっと知れるために委ねる必要があるん Seek です。 every opportunity to learn about Jesus. 神のについて学ぶものが、機会があるんだったらそれをどうぞ。 Minsan nakala mo lang 取ってください。 ordinaryong meeting lang yun. たまにそれが普 Or 通のミーティング ordinaryong だと思う。 revival lang. もし Di く ba は普 madalas 通のリ tayo, バイ meron バル tayong, イベントだと思っている。 meron tayong leadership excel, meron Leadership tayong excel, camp, gaano, meron camp tayong gaano. convention. コンベンションがある。 Sometimes may mga extra pang mga revival, lalo na pag may mga bisita, puntahan nyo po yun. 特にゲストがいるとき、私 Lalo たちは pag そ may れ以外 narinig のイ kayong ベントもある。 bisita, 特に come. ゲストがいるとき、来てく You ださい。 come because you want to learn. なぜなら、来たんであればあなたを学ぶことができます。 Amen? アーメンですか。 So have commitment to the Lord. 神様に委ねましょう。 Okay. Sabi dito, seek the giver, not the gifts. あなたは Amen? If we 与 want, えることを求めてください。 if we want to experience God more, seek Him. Seek the Lord. もっと彼を Not 知りたいですか、 What 経 you 験したいで can すか、 get 彼を from the Lord. 求めてください。 Tama? 与え主を。 Hindi tayo lalapit because we have problems to God. うん、 We have problems in our life.
私たちの人生に問題が起きたから彼に近づくのではないです。You never come to God because you need something. 私たちは何かある旅ではなくて、必 Amen? 要があるから近づくのではない。 Hindi tayo lalapit kasi nangangailangan tayo. 私たちが必要なものがあるから彼に近づくんではない。 Hindi tayo lalapit kasi meron tayong gusto. もしくは欲しいものがあるから近づくんではない。 Naintindihan niyo po? 理解しますか皆さん。 We come to the Lord because of Him. 私たちは Amen? 神に近づく理由は彼だからなんです。 Kasi some people, kahit Christian, hindi naman masama na lalo tayong pumunta nga pag may pangangailangan tayo. Eh. もちろん何 Pero か必要な what も I'm のが、 saying is, it's not your priority. うん、 Your priority is to seek Him. もちろん私たちは何かがあった時こそ神に近づく必要があります。でもそれが優先順位ではないです。 Sometimes we pray lang because we need something. Eh. だってたまに私たちはお祈り Galing しただ natin けで mag-pray, di ba, pag may kailangan tayo? 何か必要がある時はお祈りめちゃくちゃ上手ですよね。 Sino magsasabi ng amen dyan? アーメンって言える方いますか？このお祈りする時だけ上手。 Galing mag-pray kasi may needs. あの人お祈りするのうまいね。何か必要なものがあるから。 Sana kahit wala. なくてもいいですよ。 Mas maganda yung wala kang needs, maganda ang takbo ng buhay mo, and then you come to God. 特にない時こそ Hindi 神 ba に mas 近づくこ maganda と。 yon? それの方がいいじゃないですか。 Not only dahil may makukuha tayo. 私たちが何か得られるために行く、そのためだけではなくて、 Madalas ko nga marinig eh, ito ano na to, lumang tugtugin na. Sabi nga ng mga preacher, hindi na Panginoon, Penginoon. はい、 Tagal na pong joke yan. バタパすごく長ako, joke na くタガログ語でジョークがあるんですよね。はい。 Diba? Panginoon. Hindi na Panginoon eh. Penginoon. Choday. パンノオンっていうものは主って言うんですよね。だから主ちょうだいちょうだいっていうふうに変わってきているらしいです。 Diba? 言い方が。 Kaya make sure when you come to the Lord, だから確実に you 神に近 come づいた because 時 you は、 want to see the Lord. あなたは必要なものがあるんではなくて、 Amen? 何 Siya かを talaga. 見れる、イエス様、神を見れる経験できるためにあなたは近づいたって。 Hindi dahil kung anong makukuha nating maganda para sa atin. あなたは良いものを得られるために近づいたんではなくて、 Pagka ganun, nagpapatunay lang na mas mahal mo ang sarili mo kaysa sa Diyos. ずっとそればっかりだったら、おそらくあなたは神より自分の方が愛していると思います。 Amen? When you come to Him, siya talaga ang hahanapin mo. だから近づくときは、どうか神を Pag 探してく siya ださ ang い。 hinanap mo kahit hindi ka na humingi, もちろん私たちは彼を探せたなら、私たちは口で言わなくても、 Amen? Bakit? Kasi alam na ng Diyos na kailangan mo eh. だってもう知ってるんですよ。私たちが必要だってことを。神が Amen? もうすでに。 Kaya when you come to Him, seek Him. だから彼に近づくときはsiya 彼を talaga. 探してください。彼を求めてください。 Kahit hindi ka na humingi, あなたは alam ng Diyos kailangan mo. 口で求めなかったとしても、もうすでに神は知っています。 Bakit? なぜ Eh, か。 Diyos siya eh. だって神だから。 Amen? アメンですか。 Panginoon siya eh. Alam niya lahat. 彼は主だから Kahit bilang 何で ng も知ってい ating ます。 buhok, alam niya. 私たちのこの髪の Kahit 毛の buturan 本 ng 数 laman も ng 知ってる ating んですよ。 puso, alam niya. 私たちの求めていること、 Kaya 心の中 sometimes, にあるものも知 Kahit って di い ka ま na す。 humingi, だからたまに私たちは求めなかった makita mo と lang して si Lord. 神を経験したんであれば、 Maramdaman mo lang yung presence niya. 神の臨在を経験しただけで Amen. Parang di kayo masaya. 私たちは十分です。なんか皆さん喜んでないみたいですね。 Sabi nila, Pastora, paano yung nangangailangan nga ako? だって牧さんどうすればいいんですか。だって私必要なものあるもん、どうしても。 Yung makita mo lang siya at alam mong nandyan siya sa'yo. あなたは彼を見て、そして隣 Naintindihan niyo に yung gusto kong sabihin? 共にいるっていうことを知っていれ Kahit ば、 hindi ka na magsalita na, Lord, kailangan ko ng pera. Kailangan ko ng material. Kailangan kong pambayad sa bills. Kailangan ko ng ganito. Kahit di ko na magsabi. 私が言いたいのは、共にいるっていうことをあなたが知っていれば、口で必要なものを言わなくても、 Siya lang ang makita mo.
ただ彼をあなたは経験することができれば、 tapos ang problema mo. あなたの問題は終わりです。 Amen! Amen! Alapakan natin ang Panginoon. Sino naniniwala doon? 大きな拍手を神様に捧げましょう。信じている方いますか？ Totoo po yun. 本当です、それは。 Totoo yun. Subukan nyo sa buhay nyo. だから試してみてください。 Pag nakita mo ang Diyos, あなたは神を見たんだったら、 nasa iyo na lahat ng bagay. すべてのものはあなたにあ Lahat りま ng す。 kailangan mo matatapos. あなたの求めているも Lahat の ng は、 kumakalkal dyan sa utak mong problema, この脳の中にずっと回っている問題は、 na minsan meron ka ng anxiety. もうたまにあなたは精 Anxiety 神 ba 的 tawag に doon? 病、うつ病になるとき、 Minsan nagkakaroon ka na ng depression. もうそれをね、かき回せすぎて、う Alam つ niyo になってし alam ま niyo う。 bang pandemic ngayon yan? それがパンデミックなんですよ。逆に Na? コロナの Natapos yung 次、 COVID. コロナが終わったとき、 Naiwan yung depression, anxiety. うつ病が残っちゃった。みんなに。 Not easy. Hindi po madaling sakit yan. もちろんそれは簡単な Pero 病 ang 気ではな solusyon い。 niyan si Jesus. でも答えはイエス様です。 Amen. Isip ka ng isip, di ba? あなたは考えばっかりしてる。 Walang kapayapaan yung utak mo. あなたの考えに平和がない。 Iinom ka ng gamot para ka makatulog. あなたは薬を飲む。寝れるために。 Eh yung iba dito, masandal tulog eh. 他の人はどんな問題抱えても寝れる。 Naupo lang tulog kagad eh. もう座った状態でも寝れる Yung。iba naman umiinom pa ng gamot para makatulog, nanginginig. 他の人は震えながら Panic も attack. 寝たいために薬を飲む。 Totoo. Pandemic で po もそれ ngayon 本 yan. 当ですよ。パンデミックですよ。それ Minsan が pag hindi ka in-assess ng mga professional, hindi mo alam meron ka niyan. あなたは専門家に言われない限り、あなたは持っているっていうことはあなたは知れない。 Pagka warrior ka, isip ka ng isip, konting problema lang, you have anxiety. おそらくあなたは今少しでもめちゃくちゃ考え事しているんであれば、もうすでにそれは鬱です Ang。makakapagpagaling sa'yo si Jesus. それを癒せるのはイエス様だけです。 Amen. Seek God. 神を Seek 求めて the ください。 giver. 与え Seek 主 the を giver. 求めてください。 Okay. You must be hungry for the Lord. あなたはもっと Grabe, no? Puro to ano, no? 神に飢えなければいけない。 Amen. You must be hungry for the Lord. Deuteronomy chapter 8, verse 3. 新明記の8の Marami 3。 tayong gutom. 私たちはな飢えがいっぱいある。 Sino dito laging gutom? いつも空腹な方はいますか、この中で。 Pag nagutom, masama ugali. お腹空いたら性格が悪くなる。 Pag nagugutom, may sumpong. お腹空いたら喋れない。誰とも。 Deuteronomy chapter 8, verse 3. 新 Yes, 明記の8章の3。 He humbled you by letting you to go hungry それで主はあなたを苦しめ、 and then feeding you with manna, あなたを飢えさせ、知らずあなた a の food previously unknown to you and to your ancestors. あなたの先祖たちも知らなかったマナを持ってあなた He を did 養 it わ to れた。 teach you that people do not live by bread alone, 人はパンだけでは生きず、人は主の口から出るすべての言葉によって生きることをあなたに知 rather らせ we る。 live by every word that comes from the mouth of the Lord. 主の口から出るすべてに生きる。 Amen. Palakpakan natin ang Diyos. 神様に大きな拍手をお願いします。 No? Hindi po sa pagkain ang sinasabi ko, 人は食べ物だけでは生きられません。 kundi sa salita ng Diyos. 主の Amen. 言葉でさえも We must be hungry 私たちはもっと飢えなければいけませ for ん。 the Lord. 神の御言葉に Magutom tayo. もっと飢えなければいけません。 Paano ど ka kakain kung hindi ka gutom? うやってあなたは食えるんですか？空 Pero 腹 may にな mga ってな tao いのに。 kain ng kain kahit busog, ano? こういう人もいますよね。満腹なのにずっと食べてる人。 Sana kahit sa salita ng Diyos, ganun tayo, na kahit busog tayo, kain tayo ng kain. どうぞ私たちも満腹の状態であったとしても神の御言葉を食えますように。 We need to be hungry 私たちはいつ sa も salita ng Diyos. 空腹を経験しなければいけません Gusto。nating makarinig lagi. いつもそれを聞き Gusto たい。 nating 神の御言葉を聞 makarinig き ng たい。 salita ng Panginoon kasi nagiging encouragement sa atin. なぜなら私たちの人生に励みになるから、励ましになるから。 Amen? We must be hungry every day. 毎日毎日空腹になる経験をしな Open ければ your いけない。 Bible 聖書を開いて、 and read the Word. そして御言葉を読む。 Amen?
And we アーメン must です be か。 hungry in the presence of God. そして神の臨在にもっと植えなければいけない。 Para lalo po tayong busugin ng Panginoon. そうすればもっと私たちを神は満たしてく Lagi れます。 nating hanapin. いつも探 Gusto さなけ natin ればいけない。 kumain ng kumain いつも食べたい。 ng presence ni God. 神の臨在に Ng salita ng Diyos. 神の御言葉を Maraming salita 多 tayo くの naririnig. 多くの御言葉を私たち Meron は sa 聞きま kalibang, す。 sa kanang tenga, sa kaliwang tenga. 右、左、 Maraming hearsay. いつもいろんな言葉が飛び交ってます。 Amen. Eh kung ano pa naman naririnig natin yun ang nakakain natin. うん、もちろんそれを聞いたものだ、 Kaya 聞いた we もの must が be 何であっ hungry たら、 for the word of 私た the ちは Lord. それを食べますよね。 Let us eat the word of God だからこそその聞く言葉を神の御言葉にしてください。 para lumakas po ang ating spirito. 私たちの霊が強められるために。 Because this is our foundation in そ our れ life. が私たちの人生の土台になるからです。 Kaya minsan mabuhay ang isang Kristiyano, だからたまにすぐ倒れてしまうクリスチャンがいます。 marupok 弱い。 sapagkat walang pundasyon ng word of God. なぜなら神の御言葉の土台がないから。 Walang pundasyon ng mga pangako ng Diyos. 神の約束の土台がないから。 Pero kung meron ka nito, でもその土台があるのであれば、あなたの人 kahit 生 anong を negatibo, どんなネガティブが流れてき kahit たと anong しても、 sitwasyon ng buhay mo, どんな状況が流れてきたとし kahit ても、 dumating ang kawalan, どんなにあなたには何もなかったとしても、病が来たとしても、 tatayo ka pa rin. あなたは立ち続けられま Sapagkat ang す。 pundasyon mo ay ang salita ng Diyos. なぜならあなたの土台は At yun 神 ang の御 iyong 言葉だから。 pinangahawakan. それをあなたは握っているから。 Dapat ang tao may pinangahawakan. 人は何かを握ら Ang なけ mga ればいけない Kristiyano。may pinangahawakang salita ng Diyos. クリスチャンたちは神の御言葉を握り続 Kalapitin け mo て yung いる。 katabi mo. 隣に言ってください。 Anong salita ng Diyos ang pinangahawakan mo? あなたはどんな御言葉を握っているんですか？ Diba? Narinig ko kahapon sa women's. 昨日のウィメンズで Sabi 私は daw- 聞きました。 Isa lang daw na verse ang alam mo. あなたの人生に Kahit 一つの isa バース lang、一つのバースであったとしても、 Sabi naman ng isa, hindi, marami akong alam. もう一人は、私はいっぱい知ってるよ。 Amen. Amen. Much better pag maraming alam. もちろん、もっといいですよね。もっと知れているんであ Kasi れ yun ば。 ang ating pundasyon. それが私たちの土台になる Kahit から anong。sabihin ng tao, どんな人があ kahit なた anong に言ってきた sitwasyon としても、 makita mo, どんな状況あなたを見えたとしても、 nakatayo ka, あなたは立て dahil る sa。salita ng Diyos na pinangako sa'yo. なぜならあなたは神の約束を持っているから。 Amen. アーメンですか？ Para wag tayo naging mabuhay, 私たちが marupok, 弱くならないために、 salita ng Diyos. 神の御言葉を、 Hindi salita ng kapitbahay mo. あなたの近所の言葉で Hindi は ang ないです。 salita mo. あなたの言葉ではないです。 Amen? アーメンですか？ Kundi ang salita ng Panginoon. 神の御言葉を、 Ito ang ating pundasyon. それが私たち buhay. の土台になりましょう。 Let us be hungry どうぞ in the 植え word て of くだ the さ Lord. い。神 For の the 御言 Lord. 葉に。 Amen? アーメンで Last すか？ verse, 最後のバースです。 Philippians chapter 4, ピリピの第4章 verse 9. 9。Sabi dito, keep putting into practice all you learned and receive from me. Everything you heard from me and saw me doing, sabi ni Pablo, then the Lord of peace will be with you. あなた方が私から学んだこと、受けたこと、聞いたこと、見たこと、これを実行しなさい。そうすれば平和の神があなた方と共にいますであろう。 Lahat ng narinig mo, あなたが聞いた lahat こ ng と、 nakita mo, あなたが見たこと、 put it into practice. どうぞそれを受け入れて実行してください。練習し Lahat てく ng ださい。 nalaman mo, あなたが学んだこと、 sabi ko kanina, Sa not Kyoto mo knowing imasta. God only. Hindi lang makilala siya, kundi maranasan siya. ただ神を知っただけではなく経験すること。 Knowing Him is knowledge. Tama? 知れるだけではなくて知識が生まれません。 Pero when you experience Him, でも彼を経験すれば is wisdom. それが知恵に変わるんです。 Why? なぜ Because yung knowledge, pag in-apply mo, 知識を私たちは nagiging wisdom. 実行するのであれば知恵に変わるんです。 Sabi ng Philippians 4:9, lahat ng natutunan mo, ピリピの9に書いてありnalaman mo ます。あなたが学んだこと、受けたこ i-apply と、 mo, i-practice mo. 聞いたこと、さそれを実行して練習しなさいって。 Amen? アーメン So ですか that？you will experience God more in your life. ここにも書いてあるように、平和の神があなたと共にいる。
Never stop learning. どうぞ Amen? 学ぶことをや Lahat めな na いでくださ natutunan い。 natin, i-apply natin sa buhay natin. あなたが学んだことを自分の人生に生かしてください。 When you hear that God is a healer, 神は癒し主。 may sakit ang anak mo, may sakit ka, あなたに病があったとき、 practice. どうぞそれを生かしてください。 Amen? When you say God is a provider, 神は nalaman 与え mo, 主っていう、 pag nawalan ka, あなたが何もないときこそ、 practice. それを生かして And くだ God さい。 will provide for you. そうすれば神はあなたに答えてくれます。 Amen. So, hindi lang makilala, kundi maranasan si Kristo. ただ知っただけではなくて、あなたは Amen. 神を経 Palakpakan 験 natin する ng こと Panginoon. ができますように。神様に大き Sabihin な mo 拍 sa 手を。 katabi mo, every day, 隣に言ってくだ experience さい。 God. 毎日経験すること。 Live Jesus every day. 毎日神を経験す Choose Jesus every る。 day. 毎日イエス様を選択すること。選ぶこと。 Hallelujah. Tayong lahat po ay tumayo. どうぞ皆さん、 May 立ってくだ natutunan さ po い。 tayo ngayong umaga. Amen。この Praise the 朝、 Lord. 学んだことはありますか皆さん。 Hallelujah. Praise God. ハレルヤ。 Amen? Hanggang dumating ang Panginoon, nawa, wag po kayong mawala sa Diyos. 神がやってくる、戻ってくるまで、 Nawa どうぞ datnan 皆 tayo さん ng, がいなくならないよう sabi に。 ni Pablo, hanggang Paulo sa ay kanyang pagkabuhay, mula sa kanyang pagkabuhay hanggang sa kanyang kamatayan. 彼が復活する、そして彼が Kaya 死ぬ tayo まで nagkaroon ng buhay, Da dahilから namatay 私たち si には Kristo para sa atin. 命が生まれたんです。イエス様が死なられたおかげで。 Praise the Lord. So nandito ka ngayon あ sa なたはここにい church, る、教会の中にいる。 narinig mo ito, それを聞いたんであれば、 huwag mong sayangin. どうぞそれを無駄にしないでください。 Not only to know Him, but Tada. to experience the Lord in your life. ただそれを知るのではなくて、それを経 Kung 験します maranasan mo ang Diyos sa araw-araw sa buhay mo. 毎日毎日イエス様を私たちは経験することができれば、 Because God is transformational. 神は Nagbabago. 私たちを変えてくれるんです。 When you experience Him, you will change. 彼はあなたは経験したんであれば、あなたは変われる。 Amen. Masarap magbago. 変 Sino わるこ gusto とは magbago? 本当に気持ちいいです。変わりたい方はいますか？ Marami pang babaguhin si Lord sa まだ atin. 私たちに多くのものを変えてくれるところ God がい is っぱいあ not り yet ます。 finished. 彼はまだ終わっていません。 Even the little things na akala mo hindi mali. 小さいこともそうです。あなたが間違っていないものだと思っていたとしても、 Yung little things, it 本当に matters. 小さなものであった Malit と na しても、 bagay, 小さな状 it 況でもです matters. よ。 No? Meron po yung kangke. それは関係があるんです。 Huwag natin baliwalain. どうぞ小さい自分の良くない性格でも、 Kung mabait ka na, あなたは優しいんであれば、 pakabait ka pa. もっと優しくなってください。 Kung hindi na masamain ang loob mo, あなたの感情が感情的になっていないんであれば、いつも meron pa yan. まだもっと Meron そ pa. れ以上に Amen. あなたは May 得られるん babago です。 pa. まだ変われるん May です。 gagawin pa si Lord. 神はまだ多くのことをしてくれます。 Praise the Lord. Amen. Kami Sa umagang sabi ito, o si- mga kapatid, なのでこの朝、 let us invite the presence of God どう in ぞ our life. 神の臨在を歓迎しましょう。 Nagyayaan po natin ang presence ni Lord sa ating buhay. 神様の臨在を私たちの人生に求めています。歓迎していま Because when you see Him, す。なぜならあなたは彼を見えなかった。 nakita mo siya, あなたは彼を見えたんだったら、 makikita mo na lahat ng bagay. すべてのものをあなたは見れ Makikita ま mo す lahat。ng bagay mabuti. あなたの良さを見れ Maganda, ます。 maayos. そして直してくれるところもあなたは見れます。 Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Let us close our どう eyes. ぞ目を閉じて Oh, 神に rabababashat, お sarabashat. 祈りして神を求めましょう。 Kausapin po natin ang Panginoon. 神に語ってください。話しかけてください。この Thank 時間 you, Jesus. 感謝をしましょう。 Thank you, Lord. Hallelujah. Kinakausap ka ng Panginoon. あなたは神に語られているのであれば、 At may kinukonvict sa'yo at may sinasabi sa'yo na ito ang gusto mong baguhin mo. こよあなたはこれを変えなければいけないって神に語られているの Open であ your れば、 heart. どうぞ心を開いてください。 Hallelujah. Sikarabababashat. Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh God, hindi ka lang makilala kundi maranasan ka,
sa 後ろのでは buhay なくて私たちの人 That 生 we に may あなたを経 encounter 験でき you, ま Lord しょ God, う every day of our 毎 life. 日私たちはあなたと出会いたいで Makita し ka ょう namin araw-araw, あなたを毎日見たいでしょう because life is not easy. なぜなら Life 人 is 生 not は easy. 簡単ではない簡単ではないです Hallelujah. Thank you, Jesus. Sikarabababa. Sa umagang ito, この kung 朝 kinakausap ka ng Panginoon, あなたは神に語 I ら would れて like い to るのであ invite れ you to go in front. ばどうぞ祭壇が空いていま Hallelujah. す Gusto mo ng あ kalakasan. なたは力が必要であれば Gusto mo makita ang Diyos. あなたは神を見たいの Gusto mo であれば maramdaman ang Kanyang あ presensya. なたは神の臨 At 在を経 isang 験したいのであれ pagpunuin ば ka ng Panginoon, inaanyayaan kita sa あ harapan. なたは神に満たされたいのであれば私たちは Minsan pang あな ibigay たを mo 前に sa 招きま Diyos す ang iyong sarili. Seek God. あなたの人生 Seek に Jesus. 求めているものであるのであれ Hallelujah. ば Sikarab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 a. イエス様を求めてください Sige po. Kung pinapapunta ka ng Panginoon, あなたが前に神に hallelujah. 呼ば While れてい you るの are であ in れば altar, invite the presence of God. あなたは Seek the Lord. 神に前に Seek 呼ばれているのであれ God. ば Seek Him. Sabi ng彼を Bible, 探してく seek ださい Him while you may be found. あなたは求めれば Hanapin mo siya あなた hanggang は nakikita 見 mo つ pa けら siya. れる Hanapin mo Sagasa siya ba? hanggang nariyan pa siya. 見つけられる Darating ang time. なぜかというと時間は来ま Matapos す ang lahat. すべてのものが壊れる Hindi na natin makikita ang Panginoon. もう私たちはその時は神を見ることはできません Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. 神 Thank に you, 感謝しま Jesus. すイエス様 Oh, 感謝します Rabakataya Shandara. Oh, seek the Lord. Seek God. Seek Him. Seek His 神を求め presence. てください神の臨在を求めてください Yes, oh God. Oh, Sakaraba Shandara. Seek Him. 神を求めてください Hanapin natin ang Panginoon. 神を探してくだ Baka さい hindi mo na siya nararamdaman. あなたはもう神を Hindi mo na siya 経験していないであれば神に Hindi もう mo あ na な siya たは話しか nakikita. けられていないであれば見えていないであれば Kausapin mo ang Panginoon. Hanapin mo siya sa oras na ito. この時間どうぞ神を Pag 探す時 hinanap 間 mo を siya, 作ってくだ makikita さい mo siya. あなたを When you 探し seek たであ Him れ with ば all your heart, あなたは見つけ you られ will る find Him. Hallelujah. Baka hindi ka na nauuhaw sa presence ni Lord. もうあなたはおそらく Hindi ka 神 na の臨在 nauuhaw に sa kanyang mga 飢えてい salita. ないかもしれない神の御言葉に飢えていないかもしれない Sa mga bagay. すべてのものにあなたはやる気が失せているかもしれない Sabi ng Diyos, anak, nanlalamig ka na. 神は言 Hindi い mo まし na た ako mahal katulad ng dati. 来よあなたは私を愛していないもう私 Oh, を hallelujah. 私のにとってあなたは冷えているっていう Oh, God. お主よ Hallelujah. 感謝をします Thank you, Jesus. 感謝をします Oh, hallelujah. Seek the presence of 神 God. の臨在を探してください Seek the presence of God. 神様の臨在を探してくださ Oh, hallelujah. Be hunger in the presence of the い Lord. 神様の臨在を探してくださ Be い hunger in the presence of God. Oh, we need Him. 私たちはあな Our たを求 help, めています it comes from the Lord. 私たちはあなたを求めています Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. 感謝をし Oh, ます rababasya. Sige po. Let the Holy Spirit restore 聖霊様が私たちを変えている間 our love to God. どうぞ Oh, 自分も hallelujah. 自分との神との関係を直してください Seek Him with all your heart. 心から彼を求 Minsan めて pa ください maramdaman mo ang presensya ng Panginoon. どうぞ神の臨 Minsan 在が pa あなたを経 maramdaman mo 験 ang できますよ presence う ni に Lord. 神の臨 Oh, 在あなたを経験できますように Yes, oh God. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Hallelujah. Holy Spirit, minister to us right now. どうぞ聖霊様よ私たちの一人一人にどう Touch ぞ your people. Touch your people. 語ってください Touch your people, Lord God. Hallelujah. Iba-iba ang aming sitwasyon. 私たちの状況は But いつも right 違い now, ます Panginoon, でも we 今 are here, Lord God, 私たちはここにいます to seek your
臨在を求めるために、 to seek you, Jesus. あなたの臨在を求めるた Oh, めに、 hallelujah. Oh, rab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 ashandarabba. Oh, Jesus. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, we worship you. Thank you, God. Oh, Rababayani, Rabamasastara. The more I seek you,
救いの胸身を任せ息をし鼓動を感じる立ち崩れるくらいそれは深い愛主の平和に溶け満たされてくOh Jesus
every day. 力をありますように毎日 Lagi ka namin pipiliin, Panginoon. 毎日私たちはあなたを Lagi 選 ka びま namin す hahanapin. 毎日あなたを探します Panginoon, lagi namin, Panginoon, hahanapin ang iyong presensya sa aming buhay. あなたの臨在を毎日私たちの人生に Pababayaan 探 ang し iyong ま mga す anak. どうかしよう私たち Balutan mo sila ng iyong banal mong あなたの子供たちを置いていかないでください Salamat po, Panginoon. あなたに感謝をします Bless them sa kanilang kaisya, 彼らを会社で祝福してください家を祝福してください家族を祝福してください sa kanilang mga anak, 彼らの子供 sa kanilang 家 mga 族 ministry, ミニストリーを祝福してくださ sa い kanilang mga hinahawakan, そして彼ら sa が握ってい kanilang る mga もの ginagawa para sa iyo. 彼らがあなたのためにやっていることを祝福してください感謝をしましょ Sa う church na ito, ikaw lang ang maluwalhati. この教会ではあなただけが高められますように